seguridad ngayong holiday season. Pinaigting po ng PNP Lingayen. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinaigting ng Lingayen Police ang seguridad sa mga matataong lugar ngayong holiday season, partikular sa Lingayen Baywalk at iba pang paboritong pasyalan sa bayan. Ayon kay Police Captain Michael Maure, Investigation Officer ng Lingayen Police Station, mas mahigpit ang pagbabantay sa mga pangunahing kalsada at lugar na dagsaang mga tao, katuwang ang Public Order and Safety Office upang matiyak ang maayos na daloy ng trapiko at kaligtasan ng publiko. Patuloy din anya ang regular na pagpapatrolya sa paligid ng Baywalk kasama ang Task Force Baywalk at mga Provincial Guard na nakatalaga roon ng 24 oras upang mapanatili ang kaayusan at seguridad. Pinagting namin yung mga police presence namin sa kalsada at pag-guide ng traffic. Kasama po namin ang poso ng Lingayen. At with regards naman sa Baywalk, doon sa may Christmas Bazaar, is mayroon po kaming kasamang Task Force Baywalk doon. At katuwang din namin yung mga Provincial Guard na nagbabantay doon 24 hours. Tapos nagro-roving din po kami doon para po maiwasan po yung mga insidente ng mga nakawan o nung doon po. Nagpaalala rin si Maure sa mga motorista na iwasang magmaneho kung nasa ilalim ng impluwensya ng alak upang maiwasan ang aksidente at masiguro ang ligtas na pagdiriwang ng Kapaskuhan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tagak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.